Exhale po kayo. Exhale. Taas mo. Inhale. Exhale. Okay. Huh? Sige, sabihin niyo po sa akin yung nararamdaman niyo po sa ngayon. Ngayon. po. Yung ngayon po, kumpara po nung nakaraan, ngayon po nalilingon ko na siya kasi may kirot pa rin ho dito pero hindi pa ho yung 100% na ganun ho dito. Apo, kirot, may kirot pa rin na sa left side po, no? Opo. Tapos yun, hindi ko pa rin ho ganun siya. Mm. Ngayon yung panihirap. Pero dito okay lang. Pero hindi, yung sakit, ano pa rin, may sakit pa rin. Yung tulad dati, hindi ko hirap. Dito rin ho. Pagkagawa ko dito, parang may pinipigil pa rin dito sa may... Dito, parang may tumutusok dito sa puso eh. Parang may display. Parang may butong tumutusok. Yun po. Ay, sa ibigay ko na mas malasa. Sana lang pwede ng katalindi. Automatic na dito na. Eh ako naman, minsan ako... Nakakalingon po kayo po doon. Nakakalingan po, pero yun nga po. Dahan-dahan. Tapos pagka mag-ano ko motor, talagang gagawin talaga dapat ako. Sama katawan pa rin po. Pero nakakalingan po. Hindi nga lang po... Pero nag-improve na kasi dati talagang gaganunin ko pa. Apo. Ngayon eh, kaya ko na ng ganun kaso hanggang dito lang. Meron lang pong degree angle. Dahan-dahan pa lang po, ano? Parang tusok, may tumutusok sa chest. May tataas na naman kamay. Apo, natataas ko na. May tataas. Dito po yung mukha niya sa gitna. Tanggalin nga na po. Apo, sige. Ano naman kami, nakamas na kami. Kamay niyo po dito. Yeah. Okay. Pwede po kaya bro, paghahan po yan, paghahanapin po ako. Oh, sige ba?
Magnesium oil. Okay po, bangat po kayo. Igalaw niyo muna bro. Yung ulo niya mismo. Okay, magalangan. Igalaw niyo na. Sige lang. Napata. Ito, masakit pa yung pababa. Sige lang. Bago pa lang. I-point mo talaga sa kaliwa. Yan. Importante na gagawa ng hindi. Sige, lakad mo muna. Okay, sige po. Dapa po ulit kayo. Hinga po. Inhale. Exhale po kayo. Okay. Okay. Exhale. Tas mo. Okay. Bitaw lang po. At, inhale po.
Exhale. Ingat. Tama. Okay. Sige, dito. Laki kasi ito. Hindi lalagyan din. Paano lalagyan mo ng video? Lain na. Dito ako. Sige, inhale. Inhale. Exhale. Taas. Mabagal. Sige, tigil lang. Yan, dapat pa ganun. Bagal mo na. Inhale po. Exhale. Kasi stay ako nililigo. Okay. Inhale po. Exhale. Okay. Init po tayo. Papunta din sa akin. Sige ka lang. Pasay ko mula dito. Patagin dito. Ganyan. Yan lang. Yan. Yan. Inhale. Exhale. Okay. Right. Ayan. Finger lang. Wala na. Yung po yung nakakapahan niya po yung parang ano, yung dati ko. Pero para sa akin, tinitan ako na, manageable naman po eh. Hinahayaan ko na lang. Siya, nakakairita. Nakakapa. Hawak ko nga. Oh, yun po yun. Ano kaya? Napakadelikado kasi itong lugar na ito. Eh, ipapa-opera niya ito. Buti sana nasa ibabaw lang. Pero maliit lang siya. Yung college, yun talaga yung college talaga. Lumalaki na. Oo, nakakairita siya. Ano? Pero nararamdaman ko, parang pumasok po siya sa loob. Tapos pag may time, parang uusbong siya. Ganun po siya eh, ganun. Yun po yung sinasabi ko po sa inyo dati na matagal na. Sige po, bangon tayo. Galaw po kayo, galaw. Naiwaga talaga. Ito po, ito, nakakapa ko po siya. Ramdam ko po siya, alam ko po na nandun siya, nakasingit. Pero di mo siya mararamdaman na bumubukol. Nararamdaman ko siya dito na parang ipit siya dito. Tapos pagka yung bumukol na siya, nawawala na yung ipit dito, bukol naman siya dito. Pero yung naramdam ko yung ipit niya dito, nakakairita naman siya. Pag nandyan, Kaya pinapatunog ko yan, pag pinatunog ko naman siya, doon naman siya bubukol. pag nagkaroon ng misalign, pinipilit niyo siya dahil hindi ka kayo komportable. Opo. Kasi una, ano niyo na po. Yun nga po yung kakaiba sa kanya. Oo.
Na may time Dati na... pa naman nakakapa ako siya doon. Opo. Yung nasa bahay tayo, nakaupo ka lang. Pagka ginaganon ko po, kapa ako siya. Malaki nga siya. Malaki po, tapos minsan lumiliit po. Pagka yung minasahe po ng matagal, liliit siya. Kaya parang siya bumabaon lang. Tapos uusmo uli siya. Uusmo po uli. Buti sana una. Hindi ko naman po siya mapa-x-ray pa. Malakas yung time eh. Ayan yung medical certificate. Apo. Kaya, Medyo makirot pa rin po siya bro dito. Hindi ko pa rin po siya ganun talaga. May ano po parang may bumabanat po dito. Dito po, medyo makirot pa rin. Tapos, Hindi ka agad-agad. Apo. Pag Pero yung dapat po nga. dito po. Dapat ngayon mawala na dahil sa magnesium Apo. oil. Pero ganun talaga. Kung kinakailangan ibalik niyo dito, ibalik niyo lang. Ganun po. Basta ikilos-kilos ka Apo na. po. Kasi nakikikilos yun naman eh. Opo po. Pinapractice ko nga po. Yung Oo. nga po na ano. Hanggang sa maaluan na po kayo. Dito po, may parang banat dito. May pumipigil. Hmm. Tapos dito rin. Dito matindi yung banat. Ayun po. Naipaluwag ko naman na nailagay ko na sa gitna lahat ng ano. Kasi po, panay na punta sa kanan po yung C6, C7, T1, T2, yung T5, T6, tsaka yung L5S1 na lumbar naman yun. Nagkaroon ng misalignments. Papunta lahat sa sa kanan Opo. Sa moving lateral to the right. Laterally. Pero nasarapan ako nung hindi tumunog. Pero ang sarap nung Yung ginawa na. Oo, kaso di tumunog. Ayos lang yun. Ayos lang ko yun. Ay, lalabas humaharang yung bukol eh. Ganun no. Pero sarap eh, nung araw na Oo. sarap eh. Kaso Lalabas- parang naituloy pa sana. Naku, hindi pwede. may pagpipigil na gagawin. Sa bawat alignment, yung pinaka-safe na adjust ang pinaperform natin. Yung pala yung buo na yung pumipigil. Opo. Sana nga po. Parang nandoon siya sa nandoon siya sa kalagitnaan ng Opo, tulad po na wala po siya. Pero dito po nasa siya. kalagitnaan siya, yung yung bukol, nasa kalagitnaan, brad, ng ganito, oh. Opo, dyan nga po. Dito sa... yan po. Nasa kalagitnaan siya nung division ng disc. Opo. Hawak-hawak ko naman siya, inilalayo ko para may align. Doon na po siya, sumisingit po siya. Doon nakakailita po siya. Parang... Akala ko yung hindi ko na siya makapa, sa ako iginanon, akala ko, nailayo ko. Siguro lumusot sa loob. Opo. Pagka bumukol siya, hindi talaga nakakairita. Naramdaman niyo yan, high school. High school po, maliit lang po siya ng high school. Tapos nung college talagang bumubukol na siya. Kasi hindi naman normal na ang tao meron ganyan. Oo nga. Katulad nga- Kaso lang yun. Maraming mga pasyente ako, nakakapa ko meron ganyan. Pag inalign ko, nawawala na ng tuluyan. Katulad po niya. Pero ikaw matagal na kitang pasyente. Oo, ito. Lumalaki pa siya lalo. Yun nga po, minsan siya, yung lumalaki yung circumference Mga niya. ganito, mga ganyan. Opo. May Diba? time po, lumalaki po siya, tapos pag kami nasaya naman ni Mrs., lumiliit din. Katulad nga, yung maliit na lang po siya. Ngayon, maliit. Maliit siya. May time naman po talaga, lumalaki siya na para bang umaabot siya. Nawawala pa nga siya sa daliri ko na Opo, yun. kinakapa ko, hindi ko mahanap kung nasaan Ngayon po, hindi na siya. Ayun, mapapatunog po. Ayun. Pag pinapaan niyo po, ayun, napalubog ko po siya. Pero mamaya, Lumubog, no? Apo, kasi ginanong ko po 3 beses tumunog, tapos nabaon po siya eh. Pero mamaya, usbong na naman po yun, gaganunin ko na naman po. Parang nagsasalitan lang po pagka ang ngalay dito na, parang gusto ko na siyang palabasin, tapos pagka dito naman, gaganunin ko naman siya, babaw naman siya. Ganun po. Opo, nung pina-MRI po ito dati, Nakita? Hindi po, wala pong nakita. Sa X-ray, hindi naman makikita sa X-ray. Kaya nga po kasi, MRI na po yun dati kasi nireklamo ko na po. Ino-complain ko na sa mama ko. Ay, yung buhol na dito. May irita ako, discomfort sa akin. So, pinaka-MRI, hindi ganun lang ako. Pagka yung nakatagal akong nakahigang ganun, nako-comfort ako. Lumiliit siya na pag diretso yung higa mo, usa siyang lumiliit, tapos
para papasok sa loob yun, wala na. Siguro, hindi nakita ng MRI. Pero pag yung physical talaga, kakapain mo, umango na akong ganyan, lalo na pag matagal na ako nakaupo, nakatayo, bubukol na siya. Kaso lang nakakapako rin. Kaya hindi ko masabi kung hindi totoo at hindi wala. Nakakapako. Oo. Pero Talagang hawak. Opo. Hawak ko talaga. Di ba, kanina po? Itong dulo ng daliri ko. Talagang ano, Opo. para bang yung baterya ng relo na flat, ganun. Ganun po siya. Parang ganun ko siya na ano. Pagka matagal po ako nakatayo yan, pero pagka yung nakahiga na, yan, comfort na kasi. Komportable na katawan ko, pag nakatayo lang,